tabi-tabi po. Magkikiihi lang po. Makapatangkoy na. Ay, Diyos ko! Ay, nang ko! Nagtangkoy na! Nagadungan ko, masakpay lang. O, kisabam, madyang na yan nagtatay. Di ba yung balat kanya mo? Di ba yung balat kanya mo? Isublem! Paliwa ka! Agsaw ka pa yung isublem. Isublem. Panalpagong ka, nagaruday. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Ay na, yung kay pagas tatan. Tamadi pa nga kumaro ta kinatangam. Ano nga tanong mapat di balay Andres? Tatagas ko ikon, nakatangakaon. Kumabalim mait. Kanapa na urayang. Apanamon, baka da pa na sa balay. Mabaling ka doon anak. Isabam na pa yung kadwaan ka pa eh. Amo lang raramay din toy. Anak nga sumursurot ti kasta. Panggalatan no kaya mo. Kanapa na urayang. Ingkan, madi ka makadwaan ko na lagaruday. Ngayon. Okay sa pamadres. Pangsit to mo. Makataki ka sa mutin. Oh. Yan, napigilan mo. Ati mo, nakatustusi mo. Tapos naman di mo tuto mo. Tapos daki din na bang nung tutain. Mutututak mo pero madik sa kabangsay. Kata nagkaraw. Mikyang angot ka lang si kapag reklamo. Langgur ka maangot ko hanggang angsak. Gaya ditakan. Nagpangsit ko tot mo. Nakabuyok nga. Sa banat. Bangluata. Sa banat tuya. Nyata ta. Mangot mo tok mo. Sila na banglis nga buro o kisabanan. Tala makam kasi utot o kisabam dimsay. Dugyot. Ay. Mas maturog dito talo. Dahil sa ako'y isang Andres. Muta ko ng Kristo yun. Hindi ko na naman naglilipas ni Iwa. Ang bagas ko. Pumaysaang ko. Baling niya mo. Bibi mangan. Manok mangan. Siyak maday. Ha? Niya. Utak ka niya man, Andres. Sa dua. Talo. Heh. Pat. Ate, 5. Okay, sabam. Anaman nata kararamido maon. Sabanat tuyan, good wamanan, kamata manan. Isang mo manan. Pertak ka narji ka lang nakit kita perti ka manayin. Amok ti style mo dimsay. Isublimata. Ay ato. Isublimata. Amok ti style mo. Ilang gamin? Sabanat tuyan. Agpaliwanag at gamin. Api niya ko na matilibas ko atoy maday. Kalanong mo tata, kapin nga lalasin mo. Di ba yan ay ko ti 2 bulan. Isu-isupsupot ko ang puno ka atoy. Ay kagudwa ng pang makabulan. Nagadungan ko, masakpay lang. O kisabam, madyang na yan nagtatay. Di ba yung balat kanya mo? Di ba yung balat kanya mo? Isublem! Paliwa ka. Agsaw ka pa yung isublem. Isublem. Panalpagong ka, nagaruday. Isublem. Yawid mo! Kisabanat tuyoy. Panangaw, kuruday. Style na tuyoy. Napinag ko na. Madya ka mo taramidam. Kurtin niya, abot ko 2 bulan. Ano, magbaliw ka na. Dapay na talaga ti pataudom ya. Nagbalo na ako matayin. Duwa ima ti pagkuhan. Kisabanat tuyoy. Hanapin ka Yang ka. 2 bulan na tao, kung kami balbaliw alang gurudin. Ni Andres nga tumanay. Kisabam Balbaliw lang gurudin. Oh, sikag mo daw. Eh nga naman, nagatulog at ito. Amo daw wala ka lang po. Tama ta brief. Kita ano ta brief na mo. Ada makabuhi. Big. Bikon. Nga ka nakabaybayad, nagbaliw alang gurudin. Siguro kamutin na, nagkatsinta wawitak na eh. Amo daw wala. Ngayari tayo. Amo daw wala kaya taubo. Kapay mo. Man! Okay, sa magbaliw ka na. Magbaliw alang Pagpakatawa ka gurudin. lang. Ang gagaro din ha. Labos na. May kulang, balik ta. Traitor.
nagsayro, kay brief ko. Nisili JW ko, ubutin. Ano pinagkita natin niya? Parang kung makatingin tong babae na to. Nay, kaslanak akong ng inubaran, lablabusan. Parang Ang malalaki kisaba yun sa natin akin. yan. Nay. Uray nak lang makaisbot ititignan. Ukis ti sabana ititignan. Bigbigatan pa ilahan ka. Nariga lang na. Makapatangkay na. Ay, Diyos ko! Ay, nang ko! Nagtangkay na! Lakit kitaan gan kat atrasa ko. Makaisisbuak matanan. Galing ito yan. Ay! Isaba! Bastos to! Isaba na ito yan! Gimas kumadyan. Loko yung Don Bertong yun ah. Sisilipan pa ako. Muntik tuloy makita yung pipit ko. Ay, naiihi na talaga ako. Saan kayo pwede umihi? Pwede na kaya dito? Ay, tabi-tabi po. Magkikiihi lang po. Ay! Ukis si Sabanan! Nagmalasan! Ang pa'y nagmalas na aldawan!